mapapagod. Para sa kanyang mga kababayan, lagi niyong tatandaan na may Kuya Joe Official. Pinawisan ako. Nagulat ako. Bigla lang dumagas yung tubig sa garipo. Sarap naman na nakaidlip ako eh. Biglang lumagasak ng tubig doon sa garipo. Kaya pinuntahan ko doon kung saan ang patayan ng kontador. Sabi ni Yaya noon, bago mag sa labas pang siyam, din pinuntahan ko na doon para patayin. Ang lakas ang tagas sa ripo eh. Noon pinatay ko na doon. Pagdating babalik ko din sa bahay, tagas pa rin. Yun na nga, taka ko, nakapatay naman doon, tapos may tagas pa. Hindi kaya ako na minumulto. Yan mga master, hanap tayo magkape tayo dito. Hindi na ako makabalik ng tulog eh. Ito pa yung kape. Kape na. Maginit muna tayo ng tubig para kayo malaman kung ano na. Yun, tingnan natin kung may agas pa ulit. Wala na. Yun lang siguro yun. Share muna tayo. Ayun, sobrang gulat ko talaga kanina. Sarap ng tulog ko, bigla namang tagas yung gripo. Yan. Ya. Kuha akong kape dito. Ano? Hindi naman ako kabalik. Hindi natuloy ako balik ng tulog. Kape-kape na lang. Hanggang kape. Pantog ko. Ano? Guys, ito pa lang itong wala ba? Itong kinakapi ko. Natulog eh. Lumaya, bandang alas 12 natulog. Gulat nga ako kanina kasi bigla lang tagasak ng tubig. Ay, parang init. Yun, bukasan natin to guys. I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. Ang kalirong nangamoy na kasi.
Pagdating nila ni Yaya dito, inis na. Ayan guys, gasin ko muna itong mga kaldero at saka may plato. Sipon. Hindi lang kanin kasi, nangamoy na eh. Nangamoy na kasi ito. Itong gasan to guys. Nangamoy na. Uy, action pa nga dito. Talaga naman. Time staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. Time staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming. Alright, good morning mga kamaster. Hi. Ayan na, nakatapos ko lang ng mag-display. Ayan. Hi. Grabe ang init. Kamusta mo yung kapitbahay mo? Music. Music nga. Mo. Ha? Enjoy mo rin. Yun. Wuhuy. Ang pangit naman. Ayan o. Ganda ng palengke namin o. Talipapa. Palengke yan. Yan ang kaibigan ko. Masipag matulungin. Alright. Tay, good morning. Vlog. Vlog ang aga. Ang dami ng manok ni Roy dito oh. Oo. Walang Bakay, may basura. Ayaw nga, may basura na pala dito ah. Ayan guys oh. Ang daming manok. Alright. Woo! Ang ganda ng palengke namin oh. Maaliwalas talaga. Linis pa. Pero yung may-ari ng GoPro, hindi linis. Hindi na yung mukha. Ang dungis-dungis. Buhay!
Ito bago pa yun natin eh, ano eh. Bago pa yun. Alright. Ayan no. Mag-vlog ako dyan. Ay, shoutout kay Abayo. Dapat, Wow. Ang kulit naman. ka muna. May music kasi. Ako ibili ng Alberata, no? Naka-side mirror na. Hindi tatagal, para na si milyonaryo niyan, may speaker na rin. Boss, set out. Ayun, good morning, yung kaibigan ko. Suki ng bangus. Kaso wala tayong isda eh. Mamaya pa. Wala. Mamaya. Wala ka. Mamaya pa. Alright mga kamaster, tapos na tayo sa display ng hotdog. Ayan, sa ngayon wala pa. Ayan o. Sa ngayon, tapos na tayo nagkape, nagalmusal. Ang tayo na lang natin ay magdating ng manok, maglinis na tayo. Ayan o. Wala pa tayong display ng manok sa baboy kasi hindi pa dumating. Alright. Alright, ito po yung isda natin ay bangus tilapia, salmonite at saka bitilya, bangus. Yan po ang tinda natin ng araw na to na Merkulis. Alright, yun o. Yan ang pong paninda natin sa umaga. Yun, thank you for watching.